So, kita mo yan guys, salamat sa mga nagtiwala sa amin na patuloy paggawa dito sa Starmatic, dito sa proper sa Pampalay, San Jose del Monte, Bulacan. So, nandyan aming telephone number kung kailangan pong kontakin nyo si Mr. Pads Mechanic at si John Mendez. So, ito po yung kanyang pong Subaru. Ang Subaru niya guys, yan, pinaklas natin, water pump. Ayan, yan na yung gagawin natin dito. So, ito guys, yung babaklasin natin dito dahil yung tagas po nitong may tagas sa ibaba dito to. So, kailangan natin tinanggalan na natin ng tornilyo guys. Yung valve cover niya. Ayan, dito po tinanggal na rin natin. So, malaki-laki yun guys yung trabaho natin dito sa sa Subaru.